سمعت ان هو انبيايا او هبه فكفانا فتطوعنا ان كبير فان تجيب كل اخر هبه هوا ما كان انا ابو السماوات اسا كابا نبهك نبو تايو نان فتلاقى هنجل بود اونسا ماني فيسس اوف جيسوس انو dito po sa ating kapatbahagi ay mas maiintindihan po natin na lahat ng mga ginawang larawan ng iba't ibang bansa o na mukha ng Jesus na inimbento ng mga tao, iniaral, inventong aral, inventong turo, inventong pangalan. So, lahat po yan ay walang saysay, walang kabuluhan sa paningin ni Abay Hawa. Ibig sabihin lamang, sumasamba ang mga tao dun sa maling pamamaraan. Sapagat hindi nagsuri o nadaya ng tinatawag na laman. Kaya nga dito maintindihan natin na kahit pala ikaw mayroong pinagkaralan at hindi ka nagsuri, nagiging mangmang ka sa harap ng totoong Diyos, ano ho, at lalabas na walang saysay yung iyong pinag-aralan dahil gumagawa ka ng bagay na ayon sa iyo sa pamamaraan sa iyong isipan, ano, walang saysay lahat. Lahat po ng ginawa at gagawin mo pa na pagsamba ay wala akong saysayan sapagkat namali ka na eh doon sa pagkakilala noong totoong Kristo na kasulatan. Yan noong Jesus ay hindi ko talaga or wala ho yan sa banal na kasulatan noong unang siglo. Wala ho yan. Kumbaga, lahat ng yan ay gawa-gawa at inimbento lang ng maraming tao na pinaniwalaan naman at napakaraming reliyon ang nadayaw dyan. Lahat halos ng reliyon. Pag binabanggit yung salitang Jesus, iniisip kagad nila yan yung Kristo na may ginampanan noong unang siglo. Mali ho lahat ko yun. So, ibig sabihin lamang ho, kayo po ay sumasamba o sumusunod dyan sa aral na yan. Pakatandaan ho natin na wala mong saysay, walang kabuluhan. Anawang bagay ang pagpapahirap na gawin po ninyo yung pagpapapako sa krus, yung pagdadala ng krus, wala mong saysay yan. Paglalakad ng nakapaa, lato niyan, walang saysay. Walang kabuluhan o yan sa paningin ni Abay Hawa. Yan o ipagpapakahirap lamang sa laman. Oo, at hindi kailanman nakakaabot kay Abay Hawa. So dito, mas maliliwanagan pa tayo. Sundan po ninyo yung ikalimang bahagi nitong ating ginagawang pag-aaral. At tandaan po ninyo, ulitin po natin, yung letrang J ay noong nakaraan lamang ng 1524. At yan ay na-invento ng isang nagngangalang Gian Giorgio Trissino. So, isang Italiano po yan. Ibig sabihin, kung hindi pa pala lumabas yan, ay hindi magkakaroon ng letrang J. Patuloy po tayong magsuri at loobin niya bayawa na bigyan po tayo ng pangunawa. Muli po, maraming salamat. Magandang araw po sa bawat isa.